Bukod doon sa maririnig natin sa mga webinars, personally, madidisiplin mo yung sarili mo na matututo ka na magdesisyon kung ano lang tamang gawin. Na alam mo yung sasalain mo, i-screen mo yung mga activities mo. This is for SMDC kasi this will be productive. And you will be meeting different types of people. Highly motivated people. Ayan yung isa sa mga maganda. Believers, please subscribe sa bago nating 2 YouTube channels. 1, Negosyong Sari-Sari, nandyan lang po. And of course, ang ating IMG Rockstar channel, nandyan din sa paligid, okay? Please subscribe, like, and share. Thank you so much. Love you all. Let's go, let's go. Positive day, Believers. This is Dr. Gigi Disunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga Believers natin. And this is the first time po tayo panood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng mga gustong magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, just PM me sa aking personal FB, nandiyan lang po sa paligid. Okay? Alright, so usapang OFW tayo. Sa lahat ng mga OFW natin, mga kababayan, mga Believers, mula pa nung una, 2017, mag-PM ka lang. Hindi, mag-comment ka sa baba. Sabi mo, Doc, 2017 pa ako. So, maraming salamat po sa inyo. Salamat sa lahat ng mga nag-stay sa akin mula 2017. Okay? Para sa inyo, ang vlog na to at mga viewers ko po ng OFW from more than 25 countries po kayo. Kaya I appreciate you so much po. Okay, so paano nga ba tayo kumita ng extra abroad? Alam nyo, ganito po, meron tayo i-discuss na 5 bagay. Unang-una, isa sa mga targets dapat natin, pagpunta natin sa abroad o bago pa tayo mag-abroad, isipin na agad natin, paano ako kikita ng extra? Para lang din kayo nandito sa Pilipinas. Di ba kami dito, yung mga, ako dati, empleyado, hindi ko naisip na magkaroon akong extra income. It's only late. Very late na nung naisip ko na dapat may extra income pala ako. Nung naisip ko lang na magkaroon ako ng extra income, dun lang ako nagkaroon ng extra income. Pero unless I made it intentional, hindi ako nagkaroon ng extra income. So, hindi ka talaga magkakaroon ng extra income, kapatid, dyan sa abroad, OFW, kung hindi mo siya nanaisin, kung di ka magiging intentional. So, gawin mo siyang target, okay? Maliban na lang doon sa mga cases na talagang mahirap. Doc, mahirap talaga ang work ko, 16 hours, 12 hours. O, wag na, baka hindi kayanin ng katawan, okay? So, doon lang sa mga posible, okay? So, dapat naisin mo na kumita ka ng extra dyan sa abroad, alright? So, pangalawang punto na gusto kong sabihin sa atin, para mas mapabilis natin ang success natin dyan. Because meron kasing factor para bumilis ang ang rate of reaction. Nagturo ako dati ng chemistry. Naalala ko, may mga lessons kami na to increase the rate of reaction, you have to double this and all. Meron kang idadagdag na substance, meron kang idadagdag na heat, meron kang, para mas yung time mo, mas salip na magkaroon ng reaction in, let's say, 1 minute, in 30 seconds, magkakaroon ng reaction. So something like that. It's similar to that. If you're going to inject something in your ordinary life, so pag nag-inject ka na something new, something that catalyze what you are doing, mas mag-i-improve ang productivity mo. Okay? Productivity level. So, in that case po, lalo natin o mabilis natin mararating ang ating target. Okay? So, kaya kailangan natin magkaroon ng extra income. Kung 5 years ang target mo sa ibang bansa, baka 3 years makauwi ka. Kasi meron kang extra income, okay? And next po, third, bakit kailangan natin magkaroon ng extra income abroad? Para nun, yung spare time natin, instead of yung ginagamit mo siya to spend money, magiging tool mo siya o magagamit mo siya ngayon to earn money. So, di ba sabi nga ni Grant Cardone, hindi naman ako matamad wala na akong gagawin. Di ba? Minsan ganun hindi ka naman talaga magastos. Kaya wala kang gagawin. So, kundi mag-shopping, mamasyal, di ba? Pero yung spare time mo, kung meron kang extra income, extra thing to do, so dun mo siya gagamitin. So instead of you, mga kababayan natin sa ibang bansa, na you are spending money kasi meron kang free time sa gabi, 2 hours, meron kang free time pag Saturday, so kaya nakapamasyal ka, nakakabili ka ng ibang bagay, so hindi mo na yung gagamitin doon, okay? Sa halip na gumastos ka na, let's say, 1,000 pesos, makikita ka na more than 1,000 pesos. Baligtad din lang natin ang process, okay? So, next po. Next, ano naman, Doc, mga options ko kung ako ay kikita ng extra sa abroad?
So, syempre, marami rin tayong mga options. Like, yung iba nating mga kababayan, nagpapakote sa akin. So, dito sa Pilipinas, meron silang negosyo, meron silang business, or nagbebenta sila dyan, di ba? Pero, ang next natin, meron pala tayo ibang option. Okay? So, anong option natin, Doc? Ito po, yung, kung nakikita nyo po, nakita nyo sa post ko, last month. So, lumuwas ako, nag-contract signing po kami sa SMDC. Yan, sa SMDC po. So, nagkaroon kami na agreement doon that I will be the international marketing person nila. So, I'll be helping SMDC na marating kayo, yung mga OFW. Baka hindi nyo po kasi alam na merong opportunity na naghihintay sa inyo. Okay? So, kaya sabi ko, sige, magandang opportunity to for OFW. Kasi as far as I know, 60 or 70% ng followers ko po, mga OFW. Yeah, mas marami kayo kaysa dito sa Pilipinas. Okay? Mas marami kayo nagmamalasakit dyan. Thank you so much. Okay, so, kaya po, yun. So, nakipag-partner tayo para magkaroon po kayo ng opportunity. Okay? So, ano namang partnership, Doc? Ito po, you will be part of the selling team ng SMDC. Selling team ng SMDC to sell SMDC properties. So, marami po yan. Different types of condos and other properties, right? So, ngayon, may mga big opportunities kaka-open. For example, dito sa Clark, meron tayo dito. Sa MOA, galing ako, and other parts of the country. So, yan po ang magiging isa sa mga best options natin. Okay? To sell SMDC properties. Okay? Be part of SMDC properties. Pag sinabi mo naman sa atin na, Doc, hindi ko naman alam paano magbenta. Of course, meron po tayong trainings, mga kapatid. Huwag kang matakot kasi wala ka naman ditong ilalabas na pera. Ang gagawin mo lang, yung spare time mo, i-devote mo lang for SMDC. So, for example, every day, meron kang 2 hours. Sabihin mo lang, SMDC time. Yan. Di ba? So, Saturday, day off mo, Sunday, after mo sa church, salagay mo, SMDC time. Di ba? So, para lang din nung nagsimula ako, di ba? Example ko lang may work ako. Lagay ko lang, nung may bago akong ginagawa na hindi ko pa kabisado, inaaral ko pa, yung pagba-vlog, di ba sabihin ko, meron akong time, vlogging time, yan. So, 7 to 8 p.m., vlogging time. Saturday morning, vlogging time. Sunday afternoon, vlogging time. So, ganun lang din gagawin mo. Hindi mo naman siya gagawin mag-isa, okay? Hindi mo siya gagawin mag-isa. So, meron tayong team na ginagawa, okay? And next, gusto ko po rin pong ipunto na, Doc, bakit SMDC ang sinasabi mo ngayon? Marami tayong partnership, like may IMG. So, may IMG Rockstar team tayo. So, alam niyo naman yan, di ba? So, doon sa mga gusto mag-join, pwede naman. Pero, isa sa mga options na sinasabi natin is SMDC. Kasi baka meron sa inyo, mas komportable ako, Doc, na sa real estate ako. Okay? Though, IMG, may partnership na naman tayo sa SMDC. Pero, meron tayong team na SMDC Rockstar. Okay? So, yun. You can go sa mga IMG po, ibang team po tayo, okay, IMG members. Alright? So, bakit SMDC, Doc? Okay? So, sabi ko nga, marami tayong partnership, pero isa ang SMDC sa nare-recommend natin. Of course, ang SMDC, known na yan, di ba? So, ano na tayo, kumbaga, sigurado na tayo na, yan, isa sa pwede nating makita na matatag. So, because SMDC, napakadami po na pwede maitulong sa atin ng SMDC. Pag nag-join ka sa SMDC, ganito pong mangyayari. Meron tayong trainings, weekly webinars. So, sa mga seminar na yon, sabi mo na hindi ka makabenta o makabenta ka ng once a month. Pero alam ba, yung isa pang pwedeng magawa sa buhay mo nun, you can improve yourself, yung personal aspect ng buhay mo. Kasi sa dami ng webinar, may personality development webinar pa. Ako pa, magbibigay pa ako ng webinars. So, sa dami na yan, for free Ako pag nag-webinar po ako, may bayad. Pag nag-webinar yung mga speakers, narinig ko na minsan, pag gumaten tayo ng ganong tipo ng webinar, may bayad po yun. Pero this is free. Imagine mo, kikita ka na, tapos nag-improve pa yung sarili mo personally. Tsaka meron ka pang, bukod doon sa maririnig natin sa mga webinars, personally, madidisiplin mo yung sarili mo. Na matututo ka na magdesisyon kung ano lang tamang gawin. Na alam mo yung sasalain mo, i-screen yung mga activities mo. This is for SMDC kasi this will be productive. And you will be meeting different types of people. Highly motivated people. Ayan yung isa sa mga maganda. Di ba sabi nga ni Jim Rohn, you are the average of the 5 persons around you. So kailangan, around us, merong mga tao na mas mayaman sa atin,
mas matalino sa atin, mas motivated sa atin. Ako, alam nyo, yan ang number 1 hinahanap ko. Mas magaling sa akin, mas mayaman sa akin, mas successful. Kasi naangat nila ako eh. Hanggang ngayon, I'm still looking for people. Kaya pag may nakipag-partner sa akin na ganito, may nakausap ako, wow, sabi, excited ako. Kasi I will be learning also. And na-improve ko din ang sarili ko. Kasi nakikita mo yung lifestyle nila, nakikita mo yung attitude nila, nakikita mo yung kilos at galaw nila. Di ba magagaya natin yun kasi lagi natin kasama. So pag nagaya mo yun, culture nila, lifestyle nila, unlad ka na din. Di ba? So pansinin niyo yung mga mayayaman, lahat ng magkaibigan, yung mayaman na. Di ba? Ganun lang kasi po yun eh. Okay? And higit sa lahat po, eto, may bonus ka pang Rockstar. Pag nag-join ka po sa SMDC Rockstar, of course, that's under my team. Under yan ng team ni Doc. So, pag team kita, alagaan kita. Gaya ng pag-aalaga ako sa IMG Rockstar. Alagaan ko po kayo. Magkakaroon tayong series of meeting. Ngayon, meron na tayong 3 na solid talaga. Team leaders natin. So, sila talaga yung inaalagaan natin ngayon. So, I will be doing the same for you. Alright? So, mag-join ka lang. PM mo na ako ngayon. Sabihin mo, Doc, I want to join SMDC Rockstar. At eto po, ito ipapa-edit ko ngayon. Hinahabol ko. Kasi mamaya, meron na tayong special orientation, 8 p.m. So, ikakalat na to ngayon. Nandyan yung, poster natin. Pero, personal ka muna mag-PM sa akin para ma-orient po na kita. Makausap mo muna si Rockstar, di ba? Kung gusto mo akong kausapin, mamaya, mag-PM ka na, okay? Sa lahat ng OFW sa iba't ibang bahagi ng mundo. PM ka na ngayon pag napanood mo to para mahabol kita ng 8 p.m. kasama mo na si Rockstar, okay? And you'll be one of the leaders ng SMDC Rockstar team. Okay? Kasi nag-start pa lang aking team. So, I'm looking for leaders po. Okay? So, kumita ka na, natuto ka pa, nakasama mo pa si Rockstar. Okay? Alright, so ingat kayo dyan, mga OFW. I'm waiting for your message po. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng maibigan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo, mabago tumula nating buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Let's go, let's go.